Hey guys, good evening. So welcome to another episode of the Beyond Alpha podcast. And today we are going to talk about how do you get out of debt? Debt, utang. Paano ba tayo makakawala sa utang? Siyempre, tayong mga Pinoy, favorite yan. Especially kapag ganito, holiday seasons na. I-swipe mo yan, card mo yan, pautang na to, may okasyon, kailangan ko ng panghanda. Okay, so ngayon, pag-usapan natin is how do we get out of debt? Maraming tao nabubuhay na may utang. There's this thing looming over their head na may maniningil sa kanila, ayaw nila sagutin yung telepono sa bahay, ayaw sagutin yung cellphone kasi naprapating na may maniningil. Okay, so as always, I'm here with my partner Brian. Bry, paano ko nga ba makakawala sa utang? Ayun, hi guys. Hassle to utang eh. So, paano gameplay natin? Step 1 guys, whether may trabaho ka ngayon, nawalan ka ng trabaho, kung may trabaho ka, look for an additional source of income. Kasi possibly hindi ka makabayad. Yung monthly mo na expenses, sumasakto na dun din sa monthly income mo. So, basic math guys, kung magtatabla yung pumapasok na pera sa yung lumalabas na pera, talagang zero. Saktong-sakto ka lang per month. So, kung may trabaho ka man, look for an additional source or mag-side hustle ka, benta ka, or whatever man na tutugma sa sitwasyon mo or sa skills mo ngayon. Kung wala naman, be realistic. Kung wala kang trabaho ngayon, be realistic na maghanap ka ng income mo. And guys, heads up lang with this. Wag natin gawing excuse. Halimbawa, ang sasabihin mo is meron akong business ngayon. Nagpo-photography ako or nagbe-baking ako. Let's be realistic. Let's be realistic. Let's be honest. Yung business mo na ba yan, kaya na bang i-cover yung expenses mo? Kung hindi pa, then I highly suggest, hanap ka muna ng pang-cover. I'm not saying na tigilan mo yan kung passionate ka talaga dyan eh. Yan yung thing mo. Diba there's this saying nga na follow your passion. Oo, I agree doon. Pero at the same time, be responsible enough na kaya mo habang binibuild mo pa lang yan, binibuild mo yung brand mo, ni-establish mo yung systems ng business mo, 'di ba? You're gaining the trust of clients. Habang wala ka pa sa point na yon na kaya nang i-cover yung kahit yung personal expenses mo, then tiyagain muna natin na pagsabayin natin na may work tayo and at the same time binibuild natin tong business na to. Naalala ko yung term guys na ramen profitability. Search nyo yan. Yan yung tinatawag na term pag may nagbe-business yung mga tao, which is basically pag ramen profitable na sila, kaya nang i-cover ng business nila yung personal expenses nila. Why? It gives them time to build their business na hindi nakakaperwisyo sa ibang tao. Like for example, possibly kaya mo ginagawa yan kasi you're still living with your parents or someone is covering for your expenses. Kaya tingin mo, nagbi-business ka, di ba? Pero technically, in a way, nagiging rekta na, masakit man pakinggan, nagiging pabigat ka na. Di ba? So, for now, kung hindi pa kaya i-cover, kuha muna tayo ng work or ng additional source of income para i-cover yung natin habang binibuild natin yung business na yun. Ikaw pre, anong take mo dito? Number 1, Chok. Number 1, so yun nga, look for an alternative source of income or side hustle. Siyempre, kung nahihirapan ka magbayad ngayon, ano ba sagot? Mas maraming pera, di ba? Pero paano kunyari, you work a full-time job, paano kukuha ng extra? Di ba? So,
So we gotta look for a side hustle. Pero yun nga, as Brian mentioned, if you have a day job, wag mong basta-basta iwan yan to pursue something na far-fetched. Kasi ngayon, situation natin yan is meron na tayong responsibility, meron tayong pinagkakautangan, and kailangan mabawasan natin yun. Kasi not just yung money or yung credit score, yung it's a big thing. Pag kaya naisip ng walang sure, so yun, side hustle. Pero yung side hustle, yung passion mo, pwede mo naman i-divert into a side hustle eh. Pero ngayon, there's an advantage of the internet. Pero kailangan natin, you gotta put in the extra hours para maparami yung income natin, or tipong pwede mong gawin na something related sa or something na ma-leverage mo yung current situation mo. Pagaya ng pagbebenta ng pagkain sa office, mga ganung bagay. Mga simpleng bagay lang. Okay, so yung number one is adding extra sources of income to your life. Yung may pumapasok sa yung pera, yung number one. Pero nakadikit yung step 2 dyan. Importante. So parang 1A, 1B ang tingin ko dito eh. Pero for step number 2 is plan and stick to your budget. Pero ang difference ngayon, dahil nga baon na tayo sa utang, kailangan sa plano mo kasama yung utang. Kasi minsan tayong mga Pinoy, we have this tendency na parang, ayoko intindihin yan, nasistress ako. So hindi natin hinaharap yung problema, tinatago muna natin sa cabinet. Hanggang sa magugulat ka na lang na sobrang laki ng interest, di ba? So, step number 2 is plan and stick to your budget. Pero, ang difference ngayon, included yung utang sa budget mo. Yun yung isang mahalaga. Kasi, kumbaga, yung magiging commitment mo sa pagbawas ng utang mo, that is going to affect yung budget mo para sa ibang bagay. Like, for example, for recreational purposes, or food, or gas money, or parking, or transportation. Ikaw naman magde-decide kung saan ka magbabawas. Pero ang importante is, kaya natin makita yung total amount na babayaran natin, lahat ng expenses natin, plus yung dagdag nga sa utang, then ikaw na magde-decide kung saan ka mag-a-adjust. So basically, what I'm trying to say here is we gotta understand or look at the problem, then we have to make adjustments sa buhay natin. Yung lifestyle change, ika nga nila. Bray, ikaw ano take mo dito, pre? Sa planning ng budget. Agree, pare. Ako, personally, I agree. Totoo eh. Yung ginamit na word ni JP na responsibilidad, yun eh. Responsibilidad mo na i-cover yung expenses mo, and pag nagkautang ka, responsibilidad mo na ibalik yung hiniram mong pera dun sa pinagkakautangan mo. So as a responsibilidad, kailangan mong harapin yan, kailangan mong panindigan. So again, may na-stress tayo sa mga ganyan kasi tinatakbuhan natin eh. 'Di ba? And pag tinakbuhan mo, dinideny mo, hindi naman nakakatulong eh, 'di ba? Hindi ka makatulog ng maayos, hindi mo masagot yung phone pag hindi mo 'di ba? Hindi mo alam yung number, or sa landline man yan, hindi mo masagot kasi possibly naniningil yan. So, ikaw lang din eh, ikaw gumagawa ng problema sa sarili mo. So, paano ang harapin mo, panindigan mo, which leads us to step number 3 eh, which is communicating dun sa pinagkakautangan natin. We have to, basically, if hirap naman talaga yung sitwasyon mo, mauunawaan naman nun nung pinagkakautangan mo eh. Pero you have to give them an assurance na hindi mo tinatakbuhan yung responsibilidad mo. So communicate, whether kaibigan mo yan or kakilala mo, kausapin mo na, pre, hirap ako ngayon eh, medyo nawalan na akong trabaho, or
na-hospital yung ano ko. Pero pre, on a monthly basis, mag-aabot ako ganitong amount or kung ano yung aabot ko agad sa'yo. And keep that commitment eh. Kasi that eases yung tension dun sa pinagkakautangan mo. Na, okay, sige pre, basta asahan ko yan. Kasi nga, may responsibilidad ka sa kanya. For you, having that balls to actually, and actually yun nga, hindi nga yung balls yun eh, more of you taking responsibility yun eh, responsibilidad mo yun eh, na you're assuring the person who lent you money na papanagutan ko yan pre kahit gaano katagal, kahit gaano kaunti-unti, pero hindi kita tatakbuhan. That alone, swabe na kayo, magiging okay na kayo nung ano eh. And mauunawaan ka niyan kung kakilala mo yan. And it works for banks din and credit cards companies na you communicate with them. Kasi ang thinking niyan, mga business na yan, or banks and credit card companies na yan, is it's better na may binabayaran ka sa kanila kaysa totally wala silang makuha. So communicate kung ano yung pwedeng yung magiging payment options kung sa bangko kayo may utang or yung credit card mo. So yan, ikaw pre, anong take mo sa step number 3 natin? Ayun nga bro, kadalasan kasi sa ating mga Pinoy dahil nga nasa stress tayo, whenever may naniningil sa atin, especially kunyari credit card, nakaka-stress nga naman. Pero if you're really committed na, kunyari, di ba, na iniwasan mo na yung mga paniningil, pero all of a sudden you thought na dapat isettle ko na to. I don't want this anymore in my life. You'll be surprised. Yung mga naniningil sa inyo over the phone na mga ahente ng bangko, they can actually help you lower yung interest na babayaran mo and work and like plan workable payment scheme for you. Yun yung parang, kasi syempre, obviously, ang bangko, gusto niyan magbayad ka. Kasi kailangan nila yung pera, yung income from you eh. Pero syempre, if our situation is like, hindi tayo maluwag sa pera pa, we can ask for their help. Sabihin natin, nandito lang ako, natanggal ako sa trabaho, ito lang income ko ngayon. How do you suggest na mabayaran ko to? Or ano bang pinakamaluwag na payment scheme na pwede mo i-offer sa akin? Pwede ba natin i-cut yung interest ko sa ganito? Para maging manageable for me to pay. Yan, nagagawa yan. It just takes a little bit of negotiating. Pero yung mga taong naniningil sa bangko, willing sila dun. Kumbaga, they can understand the situation and help you plan of a payment method. Okay, so before we end, I just want to recap yung 3 steps how do you get out of debt. Number 1 is look for alternative sources of income or yung mga side hustle nyo, kailangan na natin i-convert to cash yan. Number 2, na kadikit na number 1 is plan and stick to your budget. Pero i-incorporate na natin yung utang natin dun sa budget natin, sa monthly budget natin. And kumbaga, just treat it also as a priority. Step number 3 is communicate with the institution or entity that you are in debt with. So, kausapin natin yung mga pinagkakautangan natin. Baka magbigay sila ng solution na workable for both parties. So, ayun guys, that's it for me. Any last words, Bri, tungkol dito sa topic na to? Or any other thing you wanna share? Good na ako, pre. Last words, yun. Guys, maraming causes tayo ng stress. Maraming tayo nagiging challenges. Pero, guys, if you think about it, if you take full responsibility of these things, yung buhay natin, yung mga ganitong bagay, utang, marami tayong masosolve. And mawawala yung stress natin kasi hinaharap natin yung problema. Hindi yung dinideny natin, hindi yung gumagawa tayo ng excuse. So yun nga, it includes itong ganito, debt, utang, ganyan. Harapin natin,
kausapin natin yung mga taong involved. And with that, kakalma yung sitwasyon. And fulfilling din for you dahil you're taking action eh. Hindi yung iniiwasan mo lang. So yun lang guys. Website natin www.imbeyondalpha.com. Social media accounts at imbeyondalpha sa Facebook, Instagram, Pinterest, Twitter. Then Beyond Alpha Podcast sa lahat ng podcast directories. Google Podcast, Apple Podcast, Stitcher, and Spotify. Then ganun din sa YouTube guys. Beyond Alpha Podcast. Search nyo lang, then click subscribe and click the notification bell. Thank you guys for this episode and see you next episode.